Tambay ka umabot ng 100k sa reselling price. This is depende do, this is dipindi. Kung hindi ninakaw, PhD Flex gone wrong sa 8 Showtime. Ang sinabi mo ay wrong. Ito ang balita na ngayon lang atin agad simulan. Ako nga pala si James Yapper para magatid ng balita ka na sa Pilipinas. O simulan na natin. Ito yung Tambay Cup na merch ni Pio Balbuena, isang kilalang content creator dito sa ating panoorin. So makikita mo sa mga skits niya at sa mga music video sa ginagawa. Sorry ka. Hindi kasi nakatingin ka eh. Hindi ako lang. Ang bagay to. Ang Tambay Cup na to. Magkano to? Nasa 1.6 lang ho yan. Hindi ba yung karmahin yan? Ang mahal niyo magdinda. Yun ang mukha nga naman ng real talk, pero yung kasama nga siya sa skit. Pero wala akong problema sa halaga na gusto ilabas yun. Alam niyo yun? Lalo na yun sa mga reselling. Kasi yung reselling yan, mga nagbabenta, di ba, mga tao, yung perceived value niya, depende yan sa bumibili. Tulad ng mga kolektor, tulad ko, meron ako mga binabayaran dyan na premium kasi gusto ko lang. Siguro dahil like ko napapanood, at siguro dito, alam natin na mas mahal yung level ng mga new era, di ba, kung mga nakakaalam sa sombrero dyan, kumpara sa Tambay Cup. Pero isipin mo, ang new era yung 1920s pa nung nagsimula sila gumawa ng mga hats. So, alam mo yung history at yung kanilang proficiency, yung kanilang galing sa paggawa ng mga bagay. Hindi dito, ang naihabol dito ni Pio sa kanyang merch ay yung kanyang pagkakilala, yung kanyang fame, yung kanyang kasikatan. Kasi nahabol niya yung ganong value sa maliit na panahon kumpara sa new era dahil sa internet, dahil sa nakuha niyang reach sa kanyang mga skits, sa kanyang pagbebenta, sa kanyang pagmamarket. Nasa marketing din yan. Kung paano nila binibenta yung value na isang bagay. Pwede natin sabihin na hindi ganun kagandahan yung mga designs. Pwede natin sabihin na hindi ganun kaganda yung mga material. Eh, tulad nitong sa Tambay Cup na isa na to, alam nating Thrasher font yan. Marami online para makagawa niyan. Ginaya niyo 1:1 halos. Pero yun nga, kung design ng pag-uusapan, subjective kasi yun eh. Pwede ko sabihin sa dito, kadiri tigna, iba dito maasim. Pero di ba, marami rin akong gusto na hindi nyo rin magugustuhan kung mayroon akong trip dyan sa mga Tambay Cups na yan. So hindi yun ang pwede natin pag-usapan. Pwede rin natin pag-usapan ay yung kaparehuhan ng mga designs sa iba pang mga kilalang brands tulad ng New Era, New York, na mga design. So yun ang pwede natin pag-focusan dito kesa yung pagtaas ng kanyang reselling price. Kasi wala kang magagawa dun eh. Hanggang merong fan na gustong bumili ng kanyang cup, na super fan, sabihin natin dala-dala niya yung talagang mission vision niya dun sa kanyang branding na dating tambay, ngayon ay nasa riches na, wala kang magagawa kasi yun yung kanilang way na pag-affirm ng kanilang success. Yun yung paraan na, ito yung pinagdaanan ko, kayang-kaya ko bilhin kahit magkano halaga pa. Tulad dito sa Overthink merch natin. Kami gumawa niyan. Pero meaning yan kung bakit siya ganyan. Kasi Overthink, isipin nun parang lumalala na, parang nag-overflow, ako nakaisip nung O, tapos ilagay namin yung malala kasi alam na natin meme to, diba meme term to, yung lul, malula, andun yung U, para parte ako nung mismong merch. Bili na kayo niyan, di aabot ng 1.6 pero may mga hayop na nag-resell nga nung ating jacket. Nakita ko lang dito, nadagdagan pa ng ilang daan, 1.4 to, 1.7 galing sa Paranaque, hayop. Kasi huwag nyo bilhin yan, bilhin nyo hanggang maubos yun na sa atin. Meron pa naman, pero paubos na, so bilhin nyo na din agad. Di na ako gagawa ulit, no? Last na yun. Kasi gusto rin maglabas sa ipamang merch. So balik tayo kay yung Pio, maabot na 105k, top 2 to 5 limited version 18 cap, cash on hand, diba yan, may mga mag-PPM, holy grail. So itong pagpo-post ni Pio sa kanyang merch, ito ay parang dino-double down din niya yung value ng mga cups niya. Kahit kung yung mismong creator ay sinasabi na ganito yung halaga ng mga ng aking cup, lalo mas nagiging holy, diba? Yung holy grail nga ito, parang yung Charizard na hinahanap ko. Charizard na card, meron lang ako dito yung Gengar ko. Alam mo itong card to, maabot to ng 36,000 pesos. Pero yun nga ikaw ba bibili ka ba ng 36,000 para sa isang card? Kung hindi ka naman fan, naiintindihan ko ba't ka bibili ng 36,000? Ba't ako bibili ng One Piece na worth ganyan? Di pa nanonood ng One Piece. Alam mo yun, subjective ang paghingi natin ng value sa isang bagay. Pero naiintindihan ko bakit umaabot ng sobrang lalaking halaga ng mga gusto natin kung meron kang pangbili. Kuya rin galing sa kasamaan o kadiliman, huwag natin gamitin yung pera yung pambili ng mga bagay. So issue ko lang dito ay yung mga mismong design na iba dyan hindi naman pinag-isipan. Nilagay nyo lang yung mismong salitang tambay at umasa ka na yung mismong design ay mabubuhat na to para sa kanyang target market na mga tambay. Pero ito yung halaga ng mga tao hindi naman kayang bilhin na isang normal na tambay lang. Ito yung tambay na meron na talagang lagay, meron na talagang narating sa buhay. So yun lang, yun na yung gusto ko pag-usapan dito. Hindi naman to malalim. Hindi naman malalim yung ano ko dun sa tambay over kasi alam ko meron talagang bibili niya. Kasi ginagawa ko din sa mga gusto kong mga toys o collection. Pero ito, magkano ba dito? Akin na!
Akin na, ito na lahat to, pero kung akin na lahat. Akin yung Tomboy Cup. Ito, malupit to. Kung gusto yung merch, ayan, kupal, gamitin nyo na. May libreng spacing. Zoom in, zoom out sa mga rotation. Kasi tol, iniikot-ikot natin ng mga buyers. Hindi ko masisisi yung mga super fan eh. Kasi alam ko may mga ganun naman talaga na may mga fan talaga na kahit anong halaga, makuha ko lang yung cup na yan, makuha ko lang yung merch na yan, makuha ko lang ito overtake merch na bibiling ko yan. Diba? Hindi ko naman sabihin ko yung mga puki na yan ng reseller na yan. Diba? Bakit yung ginagawa yan? Wala naman, di mo lang pakikinggan eh. Pero pag naubos na yung sarili kong merch, doon na sila makakabili. Diba? Mahihirapan na talaga yun. Kaya ako sa'yo, bumili lang agad kayo sa ating description natin Lul merch at overtake merch. Paubos na yan. Follow nyo na tong Paolo Merch Official. Inag-iisa lang yan ha. Kausapin nyo ating admin dyan. Meron kayo mabibili dyan. Tapos na po maglaba ang kampo ng kadiyan. Magandang pang sabayan sa ating overtake merch. Mga kampo ng kadiliman. Minsan merong sleeves, minsan wala. Masaya naman ang itim kasi kahit sobrang dugyot na hindi halata na-publish. Kaya mas okay gumawa na ng logo kaysa mag-isip kahit tamang design nyo naging Kambay Cup tuloy. Alam mo, nasa sa mga taong bumibili yan. Wala kang magagawa sa kanila. Parang 50-50. Nakasalanan din ni Pio. Talagang pinupush niya yung ganong parang holy grail aesthetic na nag-onti lang yung mga ganitong meron tayo itong mga corduroy na waterproof na to na katapat ang quality ng New Era o katapat na ibang mga kilalang brands. So, dated ako yung business talaga yan eh. At least ito alam natin, hindi natin maseseryoso yung mga taong bumibili ng mga 100k dyan. Yun yung mga masarap maging tropa sa inuman. Alam mo, malakas ang gastos niya kahit nakakasama na sa kanya, di ba? Pero para sabihin na mali yun, pero talaga yan eh. Hindi mo mapipigilan yung mga yan eh. Susunod na balita kaya ito naman, pumunta naman tayo sa isang knockout daw na thesis ng mga dating alumni ng University of Perpetual Help Calamba. Dito rin galing si Flatline Girl, kung naalala nyo siya. Sinabi ito ni Christina, Luisa at ni Miguel na nakaisip na isang rice dryer na para daw to sa mga magsasaka na pwede mag-dry ng kanilang palay na mga simpleng material kasi mahal ang electric drying machine. So ito yung pinaghirapan daw nila silang tatlo ay yung isa sa kanila isang shifty, isa transferee, yung isa naman returnee. So masaya daw sila meron sila natapos sa ganong klaseng thesis. Pero nagtataka sila, bakit biglang binawi yung best thesis nila by the end of the year? Meron sila dito mga screenshots sa papakita ko na pinroweba na nandun sila sa running para sa mga best thesis nung taon na yun. Bakit? Kasi daw meron daw na una na grupo na nakapagpa-bookbind. Kasi yung pala basehan, diba? Unahan pala nung thesis nila nakapagpa-bookbind at mas mataas din yung grade nila. Wow! Paunahan pala ang basis o dahil anak ng prophet wala nang maidahilan. Kung kanina meron mga kinuha mga design ito na mga kumuha daw na inspirasyon pero mukhang consumption na nakuha nila kasi sobrang lapit na kanila itsura makikita nyo. Mamaya nanahimik daw ang group nila kasi di daw sila makagraduate kasi may prof nga pala sa school na connected doon. At sure kaming gagawa sila ng dahilan para di kami makamarcha if ever nilaban namin. So 1 year fast forward nanahimik na sila pero naasar sila kasi nakita nila na ito ay na-news pa ng 1PH. Hindi lang yon, ayaw pa makiko-author sa kanila at pinaglaban din nila na yung gagamitin pa daw yung thesis nila ng next batch. At dahil hindi namin siya pinapatent, wala daw plagiarism sabi ng UPHSD Las Piñas. What? At dahil dito, nag-overthink malala sila sa mga nangyari at naasar sila kasi dapat sila ay binabantayan ng kanilang mga professor at mga teacher. Hindi naman sila ganun kahasa pagdating sa mga ganyan. Kasi kaya nga nandyan ang gabay ng mga teacher, ang ating mga pangalawang magulang. So tataka sila, same school pa, hindi nyo alam yun at pinabayaan nyo lang, hindi nyo sila sinabihan. Approve, ito yung kanilang makeshift pilay desiccator at na-desecrate daw ito nung alleged na nagnakaw ng kanilang thesis. Ayan, so ito. What if sa farmers, diba, nagbibilad sila ng palay? What if paulan, di makapagbilad ng palay, papayungan. Ito talaga simula yung mga magaganda mga konsepto eh. I-rephrase daw niya para sa tradition na gumraduate na sila. Ito, tinanong na daw ito ng kanilang prof. Ito lang po ma'am, ano na nga ang title ng study nyo, Tin? Tin, pakiayos ng thesis manuscript nyo. I am recommending it para sa best in capstone study. Need natin ayusin yung manuscript para pwede natin ipapublish. So, design and development of serial grain desiccator using clay pot and rock. Pero matigas ang ulo nung kumuha daw ng thesis nila. Huwag ka lang muna magsasabi sa ibang group. Okay po ma'am, congratulations Tin, ikaw ang nag-stand out sa group. Thank you po ma'am. So ayan, ito yung na-viral. Good evening Tin, nakita ko yung comment mo sa rice desiccator. Kinonsult ko siya kay Dr. Garcia, research head, and I am working how to properly credit yung group nyo since the idea and the concept was originally yours. I scheduled a meeting with the ME chair and Ma'am Garcia to resolve the problem. Tapos ito na yung bumalik sa kanya. Pwede nyo to ipadala sa IPO PHL kung ako sa inyo. Miguel, as per discussed with the plagiarism expert sa Las Piñas, kung nakalagay sa recommendation natin yung mga ginawa nila at nakasite naman daw sa full paper ng ME, wala daw problem unless pinapatin natin yung prototype. Bakit? Ba't hindi nakita to ng school na napakaganda nung kanilang ginawa? Sinayaan nila na maging copy-paste ito sa iba pa mga estudyante. So ito na, pupuntahan ngayon natin yung nag-post na kaya bumuo kami ng thesis ng tropa ko para sa mga farmers. Pero ang tunay na farm dito ay yung thesis ng iba. So ito yung kanyang
post. Ito yung base sa DPWH, bawal na daw magpatuyo ng palay sa kalsada tapos tagulan pa. Alam nyo naman na mahirap dahil nga madugo ang tagulan dito sa Pilipinas. Kaya design kami ng palay dryer, dami nitong revisions. Talaga na naman. Ayan, kumausap kami ng pwede sumadya ng Metalworks, balikan kami dito galing school. Solid itong journey dito kaya may kalayuan kasi. Medyo kamukha ako titignan. Parang finil in lalo yung colors ng paint eh. Para mas nilagyan lang ng aesthetic to eh. Fast forward ay na dual powered palay desiccator, pwede din magpatuyo ng kung ano-ano kaso may adjustments. Talaga nga mga adjustments yan kung nakita natin sa iba at in-adjust natin sa sarili natin. Pero alleged pa nga lang naman yan. Yung comment section niya ay naka-turn off na ngayon. O thesis defended. Okay, depende. Depende na nga naman. Lupit natin boss. Ilang taon din tayo na mo matapos lang to. Challenging pala sa bookbinding page. Grabe ka naman. A mo na pre na recognize sa school. Hindi ko lang kasi sa dalawang to yung meron daw professor na magulang sa school kung bakit siya naging parang priority. Pero nga, hindi natin masasabi yung hanggang saan naabot ang katotohanan nito o kung ano yung nangyari. Pero naiintindihan ko yung mga ganitong klaseng senaryo. Kasi dati rin, nung sa grade school ako, nakakasar na binibigyan ng importansya yung mga anak ng mga teacher. Binibigyan sila ng importansya o ng priority. Meron sila mga inside knowledge na hindi malalaman na iba. Tulad nung, isi-share ko lang yung rant ko na sarili, pinapasali sa kung ano-ano mga contest yung mga anak ng mga teacher. Akala ko bakit ganun? Baka bibo lang o bida lang. Ako sumasali ako sa iba't ibang mga contest nun. Tapos dinidictate pala yung isa-isa pag nananalo sila. So nung graduation, alos 10 minutes, para lang sabihin nyo, silver medal in the gold medal in the, ang tagal sa isang tao lang. Tapos anak ng vice principal namin. Nakakasala yung ganun kasing bias. Ako nga inisip ko give room to others. Kasi sa bata, wala naman sa kanila yung gusto lang nilang maipakita yung kanilang skills. Hindi nakukuha yan sa dami ng awards mo. Hindi yun nakukuha kung gaano karami natalo mo. Pero kung proud ka ba sa achievement mo. Pero baka yung mga batang yun, dahil nga pinupush sa kanilang mga teacher ng mga magulang, di nila, kailangan ko lang ba to gawin? Kailangan ko ba manalo lang? Gusto ko ba to? Diba kaya marami mga batang nababurn out eh. Dahil hindi nila naiintindihan yung talagang halaga ng edukasyon. Kung bakit kailangan natin matuto. Kung bakit gusto natin na isang bagay. Dahil lang ba sa grades? Dahil ba para lang mataas ang score na pwede mo pakita sa magulang mo? Pero nag-i-enjoy ka bang matuto? Na-enjoy mo ba yung nalaman mo? Kung bakit tumataas ang tubig pag naarawan ng araw, di ba? Bakit gano'n? May pake ka ba? Di ba? Gusto mo ba talaga malaman o gusto mo lang kasi malaman para alam mo yung sagot sa test? So nakakalungkot lang na alam ko may habol sila dito. Pwede na ito ihabol sa IPO, gawin mo sa KMJS o sa Rafi Tulfo. Pero dapat unang-una, dapat alam ito no mismong school eh. Kasi isa na nga lang eskwela niya, hindi nyo pa. Alam ko may mga iba't ibang school na nakaisip na nito. At sinabi rin naman yun, at sinagot din naman yun ni Miss Christina. Ayun, tulad na sabi ni Alisa, hindi lang sa inyo merong ganito. I'm sure sa ibang engineering school meron din ganito. We know na possible syempre maisip na ibang students sa manufacturers. Alam mo yun? Normal lang naman. Pero sino makakagawa ng pinakamauna nun? At sino makakapag-perfect nun? Yun yung labanan at unahan dyan. Kaya nga may mga patent. In fact, I stated na may existing dryers na mas lalaki pa, kaya mas efficient. That's also the reason kaya hindi kami nag-machine. Pero wala po nito sa internet. And nung nag-research kami, walang students po na naka-upload nito. So, pero yun nga, dapat alam na to agad nung school. Sila ang una yung defense. Pero anong nangyari? Di sila ang naging unang offense sa inyo dito na parang nilagpasan lang kayo. Di ko lang kung dahil lang ba transferee attorney kayo at irregular pa na parang hindi kayo yung nagsisignify nung brand ng school. Diba? Di ko alam. Pero yun nga, sa ngayon, yun yung mga inallege dito na mga ginawa sa kanila. Pinan natin sa mga future, ano mangyayari sa thesis sila. Kung talaga bang tunay na madedefend to, hindi lang sa harap ng mga panelists, pero pati ng korte. Sunod! POV pinatawag magulang mo sa guidance office. Sino nagsabi sa'yo na kami? Diyain mo yan! Tinder. Bata ko pati yung tindera, nilaglag ako. Nandito na sa loob ng school yan, no? Kala nyo. Ashes still asset notice editing, obvious team practice kaya. Ito yung typical na, pwede pa kopya nung ginawa mong assignment. Palitan ko lang ng onte. Yun yung pinaka-meaning nung nangyari kanina. Bago. Okay, may hirap na kawan yan. Snoop Dogg. Kasama namin si Snoop Dogg. Is the N-word double G. Angas. Angas mo. Kung di angas, ungas tayo dyan. Sunod. Ako may narinig mo? Ito ba ang payo ni Pao? Kung sana yung mga may meron ako EBA. So simula na agad dati. Ito naman, Payo Otits Pao. Isa po akong second year med student. Gaya na ibang college students. Mahirap na i-manage ang time sa dami ng schoolworks and exams. And etc. Meron po akong girlfriend for about 2 years. Recently, nahuli ko siya. May katsa na iba lalaki. Lalaki na may gusto sa kanya. Umiyak siya. Pinatawad ko siya for the sake of giving her a second chance. Ba't siya umiyak? Diba dapat ikaw umiyak? Ayos inunahan ka
ka pa. And also, para na rin makafocus ako sa ACADS, diba? Tulad nga nung kanina sa mga academics na mga thesis. Fast forward 3 weeks, buti di pa pinaabot na isang buwan, nahuli ko na naman same guy but sa Telegram na nag-upgrade pa siya ng app. Hayop eh, vanishing na yan. Naman may bagong patch ang iPhone na parang nawawala na ibang mga apps. Marami ako exams and activities na need ko pagtuunan ng pansin at ipasa. Sa ngayon, gulong-gulo na po ako sa isipin na dapat unahin ko. Ano po bang payo maibibigay niyo, Tita Pao? Kalimutan mo na siya! Hindi na kailangan isipin yan, boy! Mag-focus ka! Okay? Saka mo na siya muna pag-isipan ng enerhiya. Kung mahal ka niya o kung gusto mo siya o kung para sa inyo ang isa't isa, di mo na dapat siya ngayon dapat pagtuunan ng pansin. Isipin mo na lang yung ACADS mo na yan. Isang beses mo lang matatry yan. At kung tatry mo ulit, napakahirap na naman yan. Gagastos ka na naman para dyan. Yung yan, kung gaya na siya ngayon pa lang, paano pa sa future, diba? At hindi ko lang mga pinagdadaanan nila, mga pinagdadaanan ng jowa mo. Pero kung nakita mo na siya, binigyan mo na ng second chance at hindi pa siya nagbago, may ikaw na may kasalanan yan. Reseller na yan. So, kung ako sa'yo, yun na mapipapayo. Hindi ko na pakakabahin yun, men. Mag-focus ka sa academics mo. Kasi baka may magnakaw pa ng thesis mo. Kung may nagnanakaw ng ethics mo, patay tayo dyan. Hirap tayo dyan. Baka may iba nagnanakaw ng jowa mo, di ba? So, delikado to. Hindi na mahirap. Independent thesis na yan, boy. Ethics dependent ka ba? Sorry, hindi ko ba seryoso. Ano po ba may babae? Yun lang mapapayo ko sa'yo. Bigyan mo siya na isa ultimatum. Ito na huling beses. Pag ito nakita ko pa, tapos na tayo, move on ka na. At least gawin mo lang civil. Huwag mo naman siya i-ghost. Diba? Gawin mo lang civil, kausapin mo maayos, sabihin mo yung gusto mo sabihin sa kanya, ano yung nararamdaman mo sa ginagawa niya, at move on ka na. Focus ka sa academics mo, mag-aral ka maigi, at sa future, makakita ka pa na mas magugustuhan ng mga iyong pinag-aralan. Sa pagod ka na nga mag-isip sa pinag-aaralan mo sa thesis, pinag-iisip ka pa yun sa dulo ng gabi, kinangin na naman buhay yan, boy. Sumisikip ang aking overthink ko. Sakto! Overthink merch! Bumili na kayo sa description ko, hindi mangyayari din sa inyo yan. Tulad na balita kaya ito naman yung nangyari dun sa Showtime sa isang PhD na hindi nasagot ay isang simple tanong na para lang sa isang grade 1. Panoorin natin. Ang tanong, sino naman ang unang babaeng naluklok bilang presidente ng Pilipinas? Cory. You have 5 seconds. Your timer starts now. Gloria Macapagal. Ang sinabi mo ay Gloria natapos nag-timer. Wrong. Alam ng Madlang People, sino? Kung sinabi dito na audience si Cory daw yun. Pero eto lang ha. Naging issue lang dito kasi grabe daw yung flex niya throughout dun sa show sa kanyang mga achievements. Sa totoo lang, wala naman masama mag-flex sa achievements mo. Kaya kami makikita ka sa Instagram, may nakita ka sa FB ng mga nagawa nila mapabahay, ng mga napuntahan ng mga bansa. Tapos gagamitin nila yon na pang-utang sa'yo kasi may pera ka daw. Hindi mo utang na loob magpa-utang sa ibang tao at hindi mo utang na loob na tulungan sila. Pero kung gusto mo, walang masama tumulong sa kapwa mo. Basta kaya mo at maaasahan mo yung pinag-uutangan mo. Pangalawa, hindi to issue kung hindi daw niya finlex yun. So, totoo naman, ito yung mas maganda pag humble ka. Kasi pag nag-fail ka, walang expectations ng tao sa'yo. At kung ginagawa mo lang, nag-grind ka lang, o ginagawa mo lang dapat mong gawin ng walang say, walang flex, walang bato ng pera dyan, wala ine-expect ng tao sa'yo. Diba? Parang kung mag-fail ka, okay, nice one. Pero ito, lumaki lang yung kanyang bagsak kasi ang taas ng kanyang tinalon. Ang taas ng kanyang tinatayuan na bato. So, dito nakakalungkot lang kasi isang simple niyang mali sa harap ng maraming tao na, siguro kung teacher ka, dapat mas sanay ka, hindi kabahan, pero mahirap kasi sabihin hanggang wala ka sa harap nila. Hanggang wala ka sa mismong camera. Tulad ng mga magaling sa TV, ng mga kikisagot, di ba? Pero pag yan dinala mo yung mga yan, karamihan sa mga yan, pag dinala mo dyan sa harap ng Showtime, sa harap ng camera, sa dami ng mga tao nanonood sa'yo, na maaalala yung mukha mo pa, nagkamali ka ng onti lang, mabahin ka lang ng mali, magkamot ka lang ng puwet, maaalala nila, kakabahan ka na. Doon na papasok ang mga anxiety, doon na tatasok ang kaba. So, 50-50. Kasalanan din niya na sobra siya mag-flex. At hindi na siya humble brag na siya. At yung natitirang kalahati, ay hindi ko na siya masisi kasi nakakaba naman talaga. Pero yun nga, kailangan lang niya pagdaanan yun kasi sumali siya dyan, kasama talaga yun sa mga ganap. Tulad din sinabi ni Sir Hector, the backlash was intense. Well, ganun talaga kasi yun ang isa sa mga malalaking show online na live. At dito daw niya nakita yung diferensya ng confidence at achievement. Wala masama maging proud. Siguro mga ating matututunan lang dito ay kahit gaano karami na na-achieve mo, kahit gaano karami ng tambay ka pa na benta mo, kahit ilang thesis na ang na-defend mo, magkakamali ka pa rin. At maging proud ka na pwede ka magkamali kasi ibig sabihin nun, natututo ka pa
ka, ibig sabihin nun, hindi ka perfecto. Alam naman natin yun eh. So dito, parang ginagawa ka lang self-aware ng buhay. At huwag mo to gamitin para manghina ang loob mo. Ayoko na magkamali so hindi ko na susubukan. Yan ang nagiging sakit ng mga hindi successful na tao. Dahil natatakot silang magkamali. Natatakot sila ano sasabihin ng tao para nagkamali sila. Pero kung kaya mo mag-move forward doon at kaya mong walang pake sa sinasabi ni ibang tao at gawin mo lang yung gusto mong gawin, maabot mo rin yung gusto mong maabot. Makakamit mo rin yung gusto mong makamit. Ganun yun yung ginagawa nila Pio doon sa kanilang merch. Ganun yung ginawa nung Thesis Defend kanina. Sana ganun din yung gawin nito ni Sir Tony na nag-aaral para sa kanyang PhD at Master. Pwedeng hindi porket accomplish ka ay hindi ka na nagkakamali. Na-accomplish mo yan kasi nagkakamali ka. Tandaan nyo. At doon tatapos sa ating mga balitang ngayon. Ako ulit si James Yapper. Gusto pa na bagay ito. Siyempre, huwag kalimutan natin Overtake merch. Mayroong black, white. Itong dalawang kulay ito. Anong tawag dyan? Beige at red. Bili tayo sa description. Pin comment. Kausapin nyo sila doon. Yung kakausap sa inyo. Mura lang yan. Hindi siya umaabot ng 1.6. James Yapper na mamaalap. Shoo!